Isang dambuhalang reticulated python o sawa ang na-rescue ng mga personnel ng Bureau of Fire Protection Naga Central Station pasado alas 4 ng umaga nitong Lunes sa Cookeville, San Felipe, Naga City. Tinatayang higit sa 4 na metro ang haba ng sawa na nadiskubre ng mga residente sa lugar. Sunday morning, 4 a.m. Bali, ang nangyari po duman is may concerned citizen na nag-upload sa mo. Bali, ang ano pa talaga istorya kay ito is si reticulated python is hali duman sa mga kadudutan duman sa parting San Felipe, Cookeville. Nagbabalyo siguro siya, hali siya duman. So may mga residente na nag-agi. Tapos sa hiling nindadaan na may sawa. So ang iba nga ni gustong gada nun na liligison na lang daa. So si mga tanod man sabi iapod ngayon do sa DNR or sa Bureau of Fire. Tama lamang ang naging desisyon ng mga residente sa lugar. Ayon kay F.O. Tumillares, lalo't ilang ganitong species na rin ang kanilang na-rescue. May mga buhay din yan. Correct. And of course, nakakatulong po yan sa ecosystem ta. Lalo na yung mga rat snake kasi usually talaga mga kinok malangay ng kinakakaan si mga peste, nakakatabang sinda. So pag kamo nakahiling, kung pwede din na lang do pag i-report nindo para may rescue Nasa pangangalaga na ng Penro Kamsur ang sawa. 7 a.m. in the morning or 8 siguro pagbukas kang Penro, tinurn over po kang tropa si reticulated python. And then sa barita mi po is sabi kang Penro is na lang sa wildlife kasi dahil siya pwedeng buhian sa isarog. Usually kasi pagka nagtuturn over po kami ng mga pag nag-turn over kami rescued snakes, bubuhian nila sa isarog sa taas po. Ang mga reticulated python at kahalintulad na mga hayop ay protektado ng batas sa ilalim ng RA 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Jan Amador, CSN.